Ayan, tagal na tayo hindi nag-live. Mag-live lang din tayo saglit. Check natin. Subukan din ulit nating mag-live. Tagal-tagal na tayong hindi nag-live. Kamusta po? Yan, isang mga tagumpay. At pagpalang gabi po sa lahat, mga kapatid. Saan man po tayo naroon. Isang araw na naman ang natapos. Mataray Pinay. Ayan, shout out po sis. Kumusta na? Wala palang jacket. Salamat Ate Mataray Pinay. Kuya Saldi, Mr. Nature Painting, shout out po. Salamat Kuya. Salamat. Kumusta po? Maaga tayo umuwi ngayon. Okay lang sis. Ayan, kumusta po ang trabaho? Shout out, sis Mataray Pinoy and Kuya Mr. Nature Painting, Kuya Saldi. Ayan, thank you. Kumusta ang araw natin? Ayan, mag-live lang din tayo saglit. Para may hindi pa ako natamad mag-edit. Walang upload. Yan, kauwi lang din natin. Galing sa Deo. Maaga lang umuwi ngayon. MMLSO sa lahat. Ayan, sabi niya, sis Mataray. Yan, yes. MMLSO po sa lahat. Yan, 4 million viewers in the house. So, mega love shout out po sa inyong lahat. Salamat sa mga patamsak nyo dyan. Yan, so magtimpla muna tayo ng kape. Tagal-tagal na rin po tayong hindi nag-live eh. Si Sis Mataray, sunod-sunod yung mga napapanalunan niya sa mga Yan, kape muna tayo. Kuya Saldi, kumusta? Kumusta ang buhay dyan sa Saudi? Si Kuya Mr. Nature Painting. Ayan. Pag hindi nyo pa kadikit, dikitan nyo na si Kuya Mr. Nature Painting. Isa nating legit na kaibigan sa YT. Salamat Kuya sa mga suporta. Yan, shout out po.
Shoutout na lang muna tayo, sa mga ating mga patuloy na andyan. Ayan, so shout out kay Kuya Simpleng Buhay TV, kay Sis Cold Walk, and si Kuya Just for Fun Vlog, Manong taga Barrio, Ignorante sa Amerika. Ayan, shout out po Kuya. Si Kuya Jerome Show, ang ating kaibigan na nasa Korea. Ayan, so lahat po ng mga ito is nakilala natin sa mundo ni YT. So si Ate Dayan de la Mesa, shout out po Ate. Asian Pastime USA, ayan, si Kuya. Maraming salamat and shout out po. Si Ate Ayesha Nam 89. Ayan, so shout out Ate. Yan. Sino pa ba? Check natin. Ayan. So shout out kay Ate Iko of Korea Cruz Blended, kay Ate Alex Juan Vlog, Sid Outdoors, shout out po. Lois DIY Craft Club, shout out po ate. Si Ate Iris PH, ayan. Salamat ate sa patuloy na pagpapamember sa ating channel. Yan kay Sister Mataray Pinay at si Kuya Mr. Nature Painting. Shout out po. Kuya Enjoy Life. Yan, mga Kailokanuan. Malu Lopez, shout out po ate. Kay Ate Wandering TV. AC Kiss Garden, shout out po. Double J Channel, shout out po. Kay Ate Aryan Cam. Sa Japan, shout out. Yan si Ate Pinoy Swiss Abroad. Shout out po. Balik Tanaw PH. Sis Ann Abragan, si Ate Dalyasa. Ayan, kung gusto niyo pong makarinig ng mga awitin, nandyan po si Ate Dalyasa. Dikitan niyo lang po. Ate Babay, Sis Babaitang Iguruta, Risa Jonah Vlog, si Kuya Kalpo TV, ayan, ang ating mamahilig yan sa fried chicken. Fried chicken. Ayan, mga nasa Pilipinas. Ayan, puntahan nyo lang or hanapin nyo lang si Kuya Kalpo TV. Kala Aero PH. Stress Free Life. Si Ate Ipaliwak. Ayan, shout out po. Si Ate Remy Bitita Vlog. Shout out po. Si Ate Annabel Atwood. Ayan, shout out. Pastor Marlon de la Peñose, shout out po. Simpleng taga-probinsya or si Kuya Native Man Math Tutorial. Ayan, sa mga mahilig sa math, sa mga mathematics, especially sa mga nasa high school. Ayan, dikitan nyo si or subscribe nyo si Sir Native Man Math Tutorial. Ang dami pong mga tutorial doon sa channel niya. At magaling po siya magpaliwanag ng mga yung mga examples niya. Yung mga katulad ko dyan na nakakalimot na. Kinakalawang na pagdating sa mga bilang walay na. Yan, i-subscribe nyo lang si Sir Native Man Math Tutorial. Yan si Ate The PNF Family Vlog. Shout out po ate. Ayan, si Kuya Simpleng Buhay TV. Ayan, yung mga buhay bukid, mga buhay probinsya. Ayan, dyan si Kuya Simpleng Buhay TV. Ayan, ang ating isang pinaka-supportive na kaibigan dito sa YT. Ayan. Mga pagtatanim ng saging, pagtatanim ng mga nyog at saka mga yan. So, marami po kayong matutunan sa channel niya. Ayan, si Kuya GR Maningas World. Ayan, mga itik naman to, mga mag-alaga ng mga
Mga na mahilig mag-alaga ng mga pato, ayan, mga itik, and whatsoever, ayan, andyan naman ang mga yan. Ayan, si Kuya Buhay Probinsya with Cap Freddy, ayan, sa mga ano naman, mga agriculture, ayan, dikitan nyo mga yan. Shout out Kuya Buhay Probinsya with Cap Freddy. Yan, sa pagtatanim ng palay, ayan, mga ibang gulay-gulay, ganyan, ayan. Yan po yung mga content nila, mga farming, agriculture. Ayan, si Ate Marbiken. Shout out kay Baggy Slice with Delight. Shout out. Ganon din kay Ate Dumakyun Trip. Shout out kay Apid Dadel and Jewel Vlog. Ayan, so sino pa ba? Hindi ko na shout out. Shout out kay Luri. Ayan, shout out na lang po tayo kasi wala naman tayong mga ano dyan. Wala naman tayong makausap dyan sa baba. Ayan, salamat Kuya Saldi sa pag-stay. Shout out sa iyo dyan sa Saudi. Kuya, kumusta po ang trabaho? Kumusta ang araw? Mimi Gelly, ayan, shout out po ate. Si Kuya Rodel Belarus, shout out. Kay Ate Jenny Alaman, shout out. Novelin Labitoria Vlog, shout out. Ayan, so sino pa ba yung mga hindi natin na shout out dyan? Paramdam naman, mga kakabsat. Check. Para lang ano, kasi yan. Hashtag C-Level Music TV, shout out po. Ito mga awitin din ng kanyang mga content kay Ate Tita Ignacio Vlog, kay Mrs. Mapalad, ayan yung mga mahilig sa mga kankanta. Si Ate Pretty Jim Gats, ayan naman yung mga pag-aalaga naman ng baboy, ang content niya ni Ate. Shout out po dyan Ate. We thank you 12, shout out. Sam's TV, Lola Nutella Cup Lady, shout out po Ate. Si Ate Jotimir, shout out. Kamami A. Silmar Vlog. Si Kuya Romel Japan Journey, shout out Kuya. Ayan, sa mga ano naman to, farming din to. Kay Ate, hello Ate. Salamat sa patamsak ate, wala siyang jacket. Sige, bigyan kita ng jacket. Ate Family Dalida Vlog. Ayan, meron ka na pong jacket ate. Salamat po sa pagdalaw sa ating live. Shout out. Yan, kay Kuya Romel Japan Journey, yan ang mga pagtatanim naman ng mga magtatanim ng mga kamatis, ganyan. Ayan. Marami din po tayong matutunan dyan pagdating sa mga pagtatanim. Ayan, salamat po kay Kuya Nick Birds Mix Vlog, ang ating kuya sa Saudi din. Ayan, mga masugid natin po mga taga-suporta. Maraming salamat po. At thank you na rin po sa pa-member lagi, Ayan, salamat Kuya Mr. Nature Painting. Ayan, sa mga pagpipinta. Ayan, yung mga mahilig sa painting. Ayan, so dalawin niyo yung bahay ni Kuya, si Kuya Mr. Painting Vlog. Nature Vlog. Ayan, si Sis Ann Abragan, shout out. Sino pa yung mga hindi ko nabanggit? Nabanggit na ba mga lahat? Ayan, Kuya Angelito TV. Mga kaibigan naman sa France. Ate Sally. Shout out po. Chris and Dustin TV o Chris and Dustin. Ayan, mga kaibigan natin dyan sa Pilipinas. Mostoles Vlog. Hello. Hunter Kamusto, ayan. Mga training naman ng mga ang content niya. Ayan, sino pa ba yung mga hindi natin na shout out? Ayan, so shout out kay Kuya Chef Alan Vlog. Ayan, sa pagluluto naman ng kanyang content. Mga mahilig sa luto-luto.
Timsy's Tasty Table. Ayan, luto din po. Shout out. Ate Risa Chana Vlog. Easy Kiss Garden, Mikay TV, shout out po. Umbis ni Mami JR, shout out po. Lulang OFW Vlog, shout out. Ayan, so ano pa ba yung mga hindi natin na shout out? Jinky TV, Rodel and Natis Channel, Dutings TV, Farming Den, Nieves Channel, ayan mga OFW, Joy Henry Tejada World, shout out po. Si Ate Virgil Lawson TV, ayan. Shout out Ate Virgil Lawson TV, ayan. Galing pong kumanta ni Ate Virgil. Boy Construction TV, Ate Sally, Sheila Vlog, Maritis Fontanosa, shout out. Nilo Handsome, shout out po. Ayan, so sino po ba yung hindi natin na shout out? Nagbabasa na lang ako dito sa sa mga comment para maano yung mga shout out. Imotero Vlog, Luludan TV, shout out po. Yan, si Kabsat HB Habon. Tagal ko na hindi nandalo yung bahay ni Kabsat HB Habon. Ayan, so shout out kay Ate Dien Dien, Ate Cole's Channel. Shout out. So, sino pa ba? Si Kuya Lino Mandigma TV. Ayan, farming din. Ayan, yung mga pagtatanim din ng mga iba't iba, sari-saring mga gulay. Ayan, dalawin nyo si Kuya Lino Mandigma TV, ang galing niya po ang lulusog ng kanyang mga pananim ng mga gulay-gulay. Ngayon is nagpiprepare na ulit siya ng mga bago niyang mga tatamnan. Salamat po Ate Familia, Family, Dalida Vlog sa pagdalaw ate. So kumusta po dyan sa inyo, sa atin? Nawa lahat po is nasa maayos na kalagayan, ano? Ayan, si Kuya Popsi Garden TV. Sino pa ba? Mga hindi natin na shout out. Babes Life in the US. Yan. Brother Eric Tenorio, SCG TV. Ito, pag-ano din yung mga content niya, yung mga pag-aalaga ng tupa, may mga itik din, nagtatanim din po siya. Ayan. Ate Shar. Ayan si Ate Shar. Ang tagal nitong hindi nag-upload or hindi ko lang nakita. Babes Canada, thumbs up na hello. Ayun, salamat po, Babes Canada, Ate Babes Canada. Salamat sa iyong pagdalaw at sa iyong pagtamsak. Ayan, bigyan po natin ng jacket si ate para makulaya ng bahay. Ayan, meron na pong jacket ate. Salamat ate. So shout out Ate Babes Canada. JM Mondala USA, shout out po. Ayan, so sino pa ba yung mga hindi natin na shout out? Na-shout out ko na po ba lahat? Check natin. Mga hindi pa natin na shout out. Nag-base na lang ako kasi sa mga mga kabsat sa comment section natin. Ay nag-base ng mga shout out natin. So sana wala akong makalimutan, no? Live from the other side, shout out po. Domskit TV, shout out po. Random Life Observer, shout out. Karindom Tandem, shout out po kuya. Ayan. B. Fiores, shout out po. Rizelda Abril Vlog. Ainas TV, shout out po ate. Buhay Wilder. Mami Elms. Si Ate Mabel Kurutan. Ayan na nasa Russia. Kumusta po tayo dyan? So, nawa is okay lang kayo dyan, ano?
Siyempre hindi naman lingid po sa ating lahat yung mga pangyayari between Russia and Ukraine, na halos lahat is medyo naapektuhan na dahil nagtaas na po ng presyo ng mga gasolina. Kaya so we're praying. Kaya continue pa rin natin ipag-pray ang Russia at saka Ukraine na naway magkaroon na sila ng maayos na pag-uusap at ng kapayapaan ang mamutawi sa kanilang man yung mga hindi nila pagkakaintindihan o pagkakaunawaan is maayos po nila para kasi nakakaawa yung mga inosente na wala namang kamuwang-muwang na nasusugatan, namamatay, which is nakakadurog po ng puso. Kaya patuloy po natin ipag-pray mga kapatid ang bansang Russia at ang Ukraine, especially sa kanilang syempre sa mga government nila, mga president nila na magkaroon na po ng peace, di ba? Sino bang may ayaw ng peace at Leonard Rodriguez, shout out. Ayan, so sino po ba? Ate Dolores TV, shout out ate. So, sino pa ba yung mga hindi natin na shout out? Si Kuya Coco Marty. Ayan, shout out po kuya. Si Kabsat Lori na ngayon nasa Pilipinas na. Rowena Vlog. Si Ate, ay ano pa ba yung mga pangalan ng mga iba? Nakailang minutes na ba ito mga kapatid? 21. Try kong kahit mga 30 minutes lang. Mag-live ng mga 30 minutes. Kathleen Vlog, shout out. Ay, pati si Sis Kathleen Vlog, tagal ko na siyang hindi nakita nag-upload. O siguro hindi ko pa napupuntahan yung bahay niya. Simpleng Daddy, shout out po kuya. Late Farmer. Crystal Vistan. Salamat Kuya Saldi sa pag-stay. ATV channel, Kampuput channel, shout out. Sino pa ba yun? Si Ate Glenda's Life Journey USA, shout out po ate. Sidka Vlog, shout out po kuya. Manong Lakay channel, ayan. RSB Vlog, Div Hymns Home Food, shout out po. Milgoy TV, taga ko na rin dinadalaw yung bahay ni Cool Cubs at Milgoy TV. Nadalaw nga yan, mamaya. Ayan. So, sino pa ba yung mga hindi natin na shout out? Yan, Manang Sara, shout out. Ate Fi Vlog, shout out. Pabuti na lang natin to ng 30, ilang minutes na ba ito? 23 minutes. Kuya Saldi, salamat sa pag-stay. Family Dalita Vlog. Ay, nag-premiere si Ate Family Dalita Vlog. Replay ko na lang mamaya ate. Pabutin ko lang yung ko ng mga kahit 30 minutes. 30 minutes. Sino pa ba yung mga hindi natin na shout out? Shout out sa lahat.
Ayan, shout out kay Sis Anir. Anir Vic. Sino pa ba yung mga hindi natin na shout out? Check, check, check. Salamat Kuya Sally sa pag-stay. Thank you so much. Simply Diday, shout out, Takabanting Squad, shout out po Kuya, Win Cruises. Ayan. Shout out po. Juliana Station, The Pineapple Family, Tito Manny Vlog, shout out. Run My Way USA, shout out po. Filipino Chairman in Slovak. Nards Leitenyo. Alo ate, ipaliwag. Ba't walang jacket si ate ipaliwag? Ba't nakalabos kamot ate? Naimbag nga rabi ate, kumusta? Pangalabos mo, tinagan mo. Kumusta ate? Ogniras Garden, Nalote, good evening, MLSO, ayan, MMMLSO po sa lahat. Salamat po ate Ignores Garden, ate Ipaliwak, gandang gabi. Ayan, so nag-live lang din po ako saglit, tagal ko na rin din nagla-live. Pati hindi malagyan ng jacket si ate Ogniras Vlog, Ogniras Garden. Shout out. Ba't hindi ko siya malagyan ng jacket? Ba't ayaw? Ayun. Cellphone ko lang. MMLSO po sa 4 million in the house. Mataray Pinay. Sis, ayan. Bumalik siya. Ate Ipaliwa, kumusta ate? Ayan, lagalag. Shout out po. Ayan, nag-live lang tayo para makapag-shout out. Queen Intong, shout out po. Ayan, mga usapan. Oo. JNBTIC Electronics TV. Yan, salamat. Sis Mataray Pinay at saka Kuya Saldin. Diyan pa rin kayo. Lian Induday Vlog. Salamat po. Asian Chronicles. Chatos Vlog. Klaus Review Crop and Restore. Salamat po. Ayan, sino pa ba yung mga hindi natin na shoutouts? Tita Ignacio TV na shoutout na natin. Uncle Lee, ayan si Uncle Lee, kumusta po? Ayan, shout out po. Tropa Mix Vlog, Mami Cherry. Ayan, sino pa ba yung mga hindi natin na shout out? OFW Lakay TV, shout out po kuya. Salamat. Tagal na akong di nakadalaw sa bahay mo kuya. Present, salamat. Thanks po sa jacket ho. Salamat po, ate. Kuya OFW Lakay TV, ayan. Salamat kuya. Bayad ako maya. Tagal ko nang di nakadalaw sa bahay mo. MMLSO, napintas nga host. Ayan. Estamet, Tita Saudi, MMLSO. Maaga kasi ako umuwi. Di off natin kanina, maaga ako umuwi. Kaya sabi ko, mag-live na ako kahit saglit. Mag-shoutout ba? Di ka nag-iisa, same lang, yako. Kaya pa.
Shout out MMLSO po. Ayan, 5 million in the house. Aga kasi ako umuwi kanina eh. Kasi sabi ko mag-live na lang ako saglit para makapag-shoutout. Tagal ko na kasi akong hindi nakakapag-shoutout eh. Nakakahiya naman pag hindi tayo mag-ano, di ba? Pero kahit naman wala po tayong shoutout na kapatid sa lahat po ng mga kahit maliit pa itong ano natin, itong kubo natin, pero appreciate naman po natin lahat yung mga nandiyan na nanonood, di ba? Kahit Kuya Rondel in Natis Channel. Ayan, shout out po kuya. Salamat. Ayan. Appreciate po naman namin lahat. Appreciate ng pamilya pantay-pantay ang mga suporta ninyo na kahit hindi ako laging nakakapag-shout out. Pero deep in my heart is thankful po ako sa inyo. Kasi kung hindi dahil sa inyo is wala naman itong channel na ito eh. Shy ko mag-live sis. Try mo din sis. Pero ang bilis na gano yung bahay mo sis, Mataray, Pinay. Tagal ko na akong hindi nakakapag-live eh. Ay. Welcome host, salamat po. Try mo din sis mag-live. Kung ayaw mong suluhin, gamit ka ng StreamYard para paakyatin mo yung mga kaibigan mo, mga ano, para silang mag-host. Or para may makausap ka ba. Yeah, maraming salamat po sa inyong mga suporta sa patuloy na ano, pagsubaybay or pag-support kay Pamilya Pantay-Pantay sa mga kahit wala pa tayong totally na yung content talaga na ano, pero andyan pa rin kayo nanonood. Kaya thankful and grateful po sa inyo mga kapatid. Pinagpapasalamat natin yan kasi kung wala naman kayo is busy pa si short video lang gani upload na ko. Nagbisaya naman daw. Busy. Pero maganda rin ang short eh. Maano yan sa short kasi sa views kasi karamihan ng mga short, yun yung mga nagba-viral. Malaki ang views ba pagka nag-short. Kaya karamihan na rin sa mga ano, nagsisingit-singit ng mga short videos para sa views ba. Kasi minsan kasi mga ilang minuto pa lang is yung mga iba naka one ano na. Pero ako matumal, mabagal man, busy pa si short. Welcome host and thanks din sa support. Maraming salamat. Oo. Appreciate po yung mga panunood ninyo, yung mga ano natin, mga upload po. So kahit hindi ako, minsan nga nahihiya na ako kasi syempre hindi agad-agad ba. Hindi ako agad-agad nakakasukli. Minsan inaabot na ng linggo bago makasukli. Pero iniisa-isa ko naman, lahat naman yung mga andyan din talaga na supportive is abutin man yan ng linggo. Pero pupuntahan pa rin naman. Ayan, shout out po Kuya Buhay Probinsya with Ka Freddy. Ayan, salamat po Kuya. MMLSO po, ayan si Kuya, ang sipag-sipag mag-play. Salamat Kuya Freddy, MMLSO po. Yan sa 6 million in the house. Yan, malapit na tayo matapos. Yan, gising na gising pa sila sa Pilipinas. Anong oras na ba? 7, 8, 9, 10, 11. Ayan, 11 na, pero gising na gising pa si Kuya. Pati si Ate Ipaliwak, 11 na dyan sa 11 ba? 7, 8, 9, 10, 11. Tama, 11. Gising na gising pa rin sila. Shout out sa Pilipinas at sa Hong Kong ba kayo Ate Ipaliwak o Singapore? Try na lang natin buhay na buhay pa sila. Yan, salamat sa 10 tamsa. Sa nga pulong nga tamudo, salamat. Minsan nakakahiya nga kasi hindi agad-agad nakakasukli. Pero okay lang yan, ganun talaga Understood naman na
Yan, sino pa ba yung mga hindi natin na shout out? One man. Na-shout out na ba natin lahat? Baka meron pa akong nakalimutan. Ano pa ba yung mga hindi natin na shout out dyan? Na shout out na ba natin lahat? Meron pa ba? Check ko nga. Check. Dalyasat. Na-shout out na ba natin lahat? Matutulog sana ako, sisilip lang sana ako kay YT, may notif ka. Ayun, salamat ate. O, hindi rin ako magkatagal ate, nag-live lang din ako saglit para makapag-shoutout man lang sa ating mga masugid dyan na tagapanood, mga subscriber. Ayan. Salamat ate. Ate Ipaliwa, good night po dyan sa inyo. Pati si Kuya, si Kuya Freddy. Good night sis, next time ulit medyo inaanto. Sige lang po ate Ogneros Garden. Salamat po sa iyong pagbisita. Ayan, pati po ako, saglit lang po yung ating live na yung hindi naman po ako magtatagal kasi po shout out lang or tsaka nang maka-update na lang din makapag-update na lang din tayo kay Lolo. Kawawa naman yung natin kawawa yung watch hour bumababa na pagka walang masyadong mamumula na. Kaya update. Bye for now, sa lahat po. Ayan, salamat po. Good night and God bless po at Igneros Garden. Ingat po. Stay safe po. Ayan, so see you around po. See you around. Turn around. Sino pa ba yung mga hindi natin na shoutout? Yung si Ate Family Dalida Vlog, nag-premiere siya. Mamaya na lang puntahan. Hindi ko ma-open yung para i-check natin sana. Nakakapanibago na nga rin mag-live. Pagtagal ka nang hindi nagla-live. Joshua Dakusen, shout out. Ate Jotimir, I think Zilab, shout out po. Ayan, I think na. Si Kuya Greggy Farmers, ayan, mga pagtatanim din, yung mga mahilig magtanim ng mga talong at saka mga sitaw. Ayan, yan din po yung content niya. Ayan, kay Locanwan din. Pero I think nasa siya ata ngayon Hindi ko alam kung saan banda siya. Pero kung mahilig kayo sa mga pagtatanim, ayan, bisitahin nyo rin po si Kuya Greggy Farmer. Lim Auto Care, shout out po. Libmanan Channel, Nerds TV,
Shout out. Bill 99 Baking Tutorial. Shout out po. Domskit TV. Ate Marites Tagabi Vlog. Joel Vlog or Joel. Joy TV. Shout out po. Happy Feel Vlog. Sidka Vlog. Yan. So, sino pa ba yung mga hindi natin na shout out? Si ate, nung tawag pangalan nun, nakalimutan ko yung pangalan niya sa hindi pa nagsisig-in sa nagbago kasi siya ng channel eh. Yung pangalan nun, yung kapatid ni Kuya Simpleng Buhay TV. Kalimutan ko. 41 minutes. Pabutin ko na lang ng umabot na pala siya ng 41 minutes. Pabutin ko na lang ng 1 oras. Sino po ba yung mga hindi natin na shout out? Si Ate Maureen. Ate Maureen Farming, ano ba to? Pati si Ate Maureen parang hindi ko na rin, tagal ko na rin nadalaw yung bahay niya. Ate shout out kay Ate Maureen Ann Farming Life or tsaka yung isa niyang channel, Ate Mau Mau. Shout out. Sorry. Ala. Dumidighay na, hindi pa kumain. Dighay daw yun ng gutom. Yan, good night sa mga patulog na. $7 million in the house or 6 million in the house. Mega love shout out. Kape muna tayo. Sarap ng kape. Salamat Kuya Salde sa pag-stay. Ikaw ang number 1 at ikaw pa ata ang mahuhuli. Ate Paliwak, tulog na ate. Good night na. Tulog na. Bago ka bang upload ate? Hindi ako nag-ano ng ko ngayon, notification ko maghapon. Pati kagabi, hindi rin kasi katulog ako, alas 9, dire-diretso na yung tulog hanggang alas 6 kaninang umaga. Ang sarap matulog eh. Tulog natin. Try ko na lang tong pabutin ng kahit 1 oras or ano. Helen Bosio, Miss versus Rigi Redeem Official. Ayan, si Ate Veloria Gumpad. Living in Norway Channel. Shout out po. I praise God. Shout out. At Sup Bisaya. Shout out po. Maricel or Jindy. Tama ba yung pronunciation? Shout out po. Lana's Corner. Shout out po. Ayan, Kuya Mananapas. Shout out. Seni Official Channel. Shout out po. Chucky in Taiwan. Shout out. Latino Pinay Family Vlog. Shout out po. Pilipina and Idaho, USA. I think na-shout out ko na to kanina. Si Ate Chinky Enrique, shout out. Leah Silaroy, shout out po ate. OFW Vlog, shout out. Ayan, I think na shout out ko naman na yung mga nakikita kong dito, yung mga
Mag-base na lang po ako mga kapatid sa mga comment section. Si anong pangalan nun? Nakalimutan ko yung pangalan ni ate. Yung kapatid niya. Anong pangalan nun, ate? Paliwak pag andyan ka pa. Yung kapatid ni Kuya, Simpleng Buhay TV. Salamat sa 12 or ano ba to? 11 na thumbs up. Thank you so much po. Kalimutan ko yung pangalan niya sa sa YT. Ayan, 46 minutes. Thank you so much. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. At saka sa, ayan, sa mga, sa 11 or hindi pa rin, 11. 11 thumbs up. Thank you so much po sa inyo, sa lahat po ng mga dumaan. Ayan, sa lahat po ng mga taga-subaybay po natin or taga-subaybay ng Pamilya Pantay-Pantay. Thank you so much po sa inyong lahat. So appreciated po lahat ng iyong panonood ng ating mga videos. So ayan, so saan man po tayo naroon mga kapatid, mga kapamilya. So sana lahat ay nasa maayos at magandang kalagayan, sa mga magandang kalusugan, malayo sa anumang kapahamakan or malayo sa anumang klase ng sakit mga kapatid. And lagi po nating tandaan na patuloy po tayong mag-ingat. Yan, no, kahit pa pababa na ng pababa. So dito, so we're thankful kasi pababa naman na ng pababa yung mga cases ng COVID. Pero minsan hindi na rin natin alam kung i-report ba nila lahat, 'di ba, pero ganun talaga eh. Kasi we have to accept na talaga na itong COVID is andiyan na talaga. Andiyan na, 'di ba, yung virus na 'yan. Pero best na talaga natin gawin is yung pangalagaan natin yung kalusugan natin at hangga't maaari is healthy diet ba. Nang sa ganun is kahit man may mga virus na pakalat-kalat is malakas yung resistensya ng ating katawan para may panlaban po tayo sa sakit or panlaban sa virus. Kasi hindi na natin yun mapipigilan eh. Ang mundo is sa paglipas ng mga panahon is talagang paano na yan pagrabe na ng pagrabe, palala ng palala yung mga sakit, iba't ibang klase ng sakit. Ayan, kaya mag-ingat po tayo lagi mga kapatid and lagi po tayong ayan, kaya thank you so much. Ayan, i-end na po natin ito and yan, so lagi lang din po tayong manalangin. Yan, wag po nating hayaan na yung ating mga pananampalataya o yung pananampalataya natin sa Panginoon is mangina. Kasi yun din yung pinaka-best natin na sandata tuwing ang katawang lupa natin is may mga pinagdadaanan or may mga pagsubok na kinakaharap is tanging isang malakas na sandata po natin ay ang mga salita ng Diyos or ang Panginoon. Kaya wag po nating walain yung tiwala natin sa ating Diyos na buhay, na hindi nagpapabaya at hindi nangiiwan. Kasi yung kalusugan natin, hininga natin. Umayak lagtam sa cannabis na. O sige lang tipa, na lang din ako, patapos na ako. Magbababay na eh. Nag-live shout out lang ako ate. Salamat ate sa yung pagtamsak. Ayan.
Kaya nabuo ng 12 ang ating tamsa. Kaya ayan, maraming salamat ulit. So, have a good night sa mga patulog na, especially sa bandang Asia. Ayan, si Ate Paliwak at saka si Kuya Freddy, patulog na sila. Kasi same time lang naman yung oras ng Pinas at saka Hong Kong. And sa mga pagising pa lang, good morning. At sa mga nagkakape dyan, ayan, cheers po tayo. At sa mga tawag dyan, mga tanghali, yan, magandang tanghali po. And in short, yan, magandang araw at magandang buhay po sa ating lahat. So, have a good night. God bless po sa bawat isa. Bye-bye and thank you. Salamat Ate Paliwak. Good night, good night. Kuya Mr. Nature Painting o si Kuya Saldi. So, salamat po sa pag-stay. Andyan ka hanggang kanina nag-start hanggang ngayon matapos. So, salamat po. Salamat. Ate Marbiken, yan, tingin lang, tuloy mo lang ate, ito ginagawa mo. So, thank you, and have a good night po. Bye-bye, God bless. Paano na ba to i-end? Paano na ba to mag-end? Kalimutan ko tuloy. Ingat ma'am, ayan, salamat. Paano na ba to i-end? Ano na? Chuk, share, highlight, mute, microphone. Kung na naman, napaghahalataan ng tagal nang di nagla-live eh. Yan ba yun? Ay, hindi ko nga inuntong ano pala niya. Oh. Tignan mo, nakalimutan kong i-on yung harang niya. Oh. Shuhada. Mute, share. Tuloy Montego Brate. Ayun. Ayun pala. Bye-bye, and God bless.